ang aswang ng Leyte sa panahon ng giyera? Noong panahon ng World War II, Akapama Duru, habang nagaganap ang malalaking labanan sa Leyte, hindi lamang gutom, sakit, asbarilan ang kinatatakutan ng MGA tao. Sa mga liblib na baryo, may isang nilalang na mas mabagsik pa kaysa bala, isang aswang na sinasabing namumugad sa mga bangkay ng sundalo at sibilyan. Sabi ng matatanda, nakikita raw itong nagaanyong sundalo sa dilim ng gabi, dala ang amoy ng nabubulok na dugo. Hindi mo siya makikilala agad hanggang hindi mo naririnig ang kanyang halakhak na parang galing sa ilalim ng lupa. At sa isang baryo sa Leyte, may MGA pamilyang nanumpa na hanggang ngayon, dala pa nila ang takot at sumpa ng aswang na iyon. Isa sa MGA na kaligtas ay si Lola Felisa na nooy 16 taong gulang lamang. Sa huling pagkakataon na nakita niya ang aswang, ito'y nakatayo sa gitna ng gubat. Nakadamit sundalo, pero ang mukha'y wala ng laman kundi butot balat. Hindi yan sundalo. Hindi tao yan, bulong niya. At bago siya mawalan ng malay, nakita niyang dinadala ng nilalang ang bangkay ng isang batang babae papasok sa madilim na kuweba. Makalipas ang ilang dekada, may MGA nawawala PA rin sa baryo tuwing madilim at sa tuwing maririnig ang halakhak na iyon, alam ng MGA tao na ang nilalang mula sa giyera ay hindi kailanman nawala. Taong 1944, mainit ang hapon at naglalakbay ang pamilya ni Felisa papunta sa baryo ng San Roque matapos silang lumikas mula sa bayan. Nasunog ang kanilang bahay sa gitna ng labanan ng mga sundalong Amerikano at Hapon, kaya't napilitan silang sumama sa ibang pamilya papasok sa liblib na lugar. Sa unang gabi nila roon, napansin ni Felisa na kakaiba ang baryo. Tahimik ito, halos walang aso, at kahit ang MGA kuliglig ay tila natatakot tumunog. Nang tanungin ng kanyang ama ang isang matandang lalaki tungkol dito, simpleng sagot lang ang ibinigay, "Dito kayo mag-ingat, hindi lang hapon ang kalaban natin dito." Kinabukasan, habang nakikipaglaro si Felisa sa mga kasing edad, napansin nilang may dalawang batang nawawala. Naghinala ang mga tao na baka nadampot ng sundalong Hapon. Pero isang bata ang nagsabi ng kabaligtaran. Hindi sundalo ang kumuha. Nakita ko kinarga sila ng isang tao na parang patay na, pero naka-uniforme. Sa gabing iyon, narinig ni Felisa ang unang halakhak. Mahaba, malalim, at parang kumakalabog sa dibdib ng bawat nakaririnig. Mula sa bintana, nakita niyang may dumaan. Isang aninong naka-helmet at may dalang bag, pero ang MGA mata ay kumikislap na pula. At mula ron nagsimula ang takot na tatagal sa kanilang buong baryo. Sige, itutuloy natin ito. Gagawin nating seryeng parang totoong salaysay ng mga nakaligtas at ng mga matatandang nakatira sa Leyte. Lalaliman natin para mas magmukhang true story na ipinapasa-pasa ng mga residente. Lumipas ang ilang gabi matapos marinig ni Felisa ang halakhak, habang abala ang mga tao sa paghahanda ng kamote at saging na siyang pangunahing pagkain nila, napansin nilang may hindi bumalik sa kanilang MGA kasama. Isang matandang babae na lumabas lang para kumuha ng tubig sa poso. Kinabukasan, nakita ang kanyang katawan sa may gilid ng kakahuyan. Punit-punit ang damit, ngunit ang pinaka nakakakilabot, wala ng laman ng tiyan. Para bang sinungkit ng hayop ang lamang loob, ngunit maayos rin ang ibang parte ng katawan. Hayop lang ang may gawa nito, sabi ng ilang kalalakihan. Pero agad itong sinagot ng isang matanda, si Apo Isko. Sa hindi hayop ang gumawa niyan, matagal nang nananahan dito ang isang nilalang. Nagbalik lang siya dahil sa gulo ng giyera. Ilang gabi matapos ang insidente, nakarinig si Felisa at ang kanyang mga magulang ng mga yabag mula sa may kakahuyan. Parang yabag ng MGA sundalo, mabibigat at sabay-sabay. Pero nang tumingin sila, isa lamang ang dumaan. Isang sundalong Amerikano, putik-putik ang suot, sugatan at nakatingin sa lupa. Tinawag siya ng kanyang ama, "Hoy sundalo, halika rito, tutulungan ka namin." Ngunit nang lumapit ito sa ilawan, nakita nilang ang sugat sa tiyan ay bukas at kita ang laman loob, ngunit hindi ito dumudugo. Ang sundalo'y ngumiti. Ngunit hindi normal ang ngiti. Sunod nito'y narinig nila ang halakhak na muling bumalot sa paligid, ang parehong halakhak na narinig nila nung unang gabi. Biglang naglaho ang anyo ng sundalo sa harapan nila, parang usok na nawala sa hangin.
Dumami ang MGA batang nawawala sa baryo. Minsan 3 araw lang, may isa na namang hindi makikita. Lagi itong nangyayari tuwing may malakas na ulan o bagyo na para bang ginagamit ng nilalang ang dilim at lakas ng hangin para makagalaw. Isang gabi, nagising si Felisa sa iyak ng MGA bata sa labas ng kanilang kubo. Pagbukas niya ng bintana, may nakita siyang 2 batang nakatayo sa gitna ng ulan. Basang-basa ang MGA ito at parang humihingi ng tulong. Pero napansin niyang hindi nakalapat ang MGA paa nila sa lupa. Unti-unti silang lumulutang at mula sa kadiliman, may sumulpot na anyo ng sundalo, hawak ang 2 bata sa braso at sabay silang naglaho sa kakahuyan. Kinabukasan, sinabi ng mga kapitbahay na may 2 bata na naman ang hindi nakauwi. Dahil sa sunod-sunod na pagkawala, nagpasya ang MGA kalalakihan ng baryo na lapitan si Apo Isko. Ayon sa kanya, matagal na niyang alam ang tungkol sa nilalang na iyon. Noong bago PA dumating ang MGA hapon, may matandang alamat dito sa Leyte tungkol sa isang taong sinumpa dahil kumain ng laman ng kapwa niya. Hindi siya namatay. Sa bawat tigmaan, lumilitaw siya para magpakain ng kanyang gutom. Dagdag pa ni Apo Isko, hindi basta aswang ang nilalang na iyon. Isa itong dato noong sinaunang panahon na nagkasala at isinumpa ng kanilang babaylan. Nang dumating ang giyera, bumalik ito sa pamamagitan ng pag-aanyong sundalo upang makalapit sa MGA tao nang hindi pinaghihinalaan. At ang pinaka-nakakatakot, hindi lang siya kumakain ng laman, dinadala niya ang kaluluwa ng kanyang biktima sa kuweba para gawing alipin sa kabilang mundo. Nang malaman ng MGA tao ang lihim ni Apo Isko, nagpasya silang gumawa ng hakbang. Ang mga kalalakihan ay nagsama-sama upang magbantay gabi-gabi. Naglatag sila ng mga kawayan na may matutulis na sibat sa paligid ng baryo, habang ang mga kababaihan ay naghanda ng mga panangga, bawang, asin, langis ng niyog na may dasal ng mga matatanda. Hayon kay Apo Isko, hindi ordinaryong bala o tabak ang makakapatay sa nilalang. Kailangan itong sugatan gamit ang bakal na isinawsaw sa langis at asin. Ngunit mariin niyang binalaan ang lahat. Kapag nakarinig kayo ng halakhak, huwag kayong lalapit. Ang halakhak niya ay may kapangyarihang magpahina ng loob. Sa 3 gabi ng pagbabantay, 3 binatang lalaki ang naatasang magronda. Malakas ang ulan at halos walang makita sa dilim. Bigla nilang narinig ang mabibigat na yabag, Amerikano Bayan. Bulong ng isa, pero nang silipin nila, nakita nilang papalapit ang isang sundalong sugatan, nakahandusay ang tiyan. Lumapit ito, ngunit nang itutok ng isa ang ilawan, kita nilang wala na itong mata. At tanging butas na lamang ang natitira, dumagundong ang halakhak. Ang isa sa 3 binata ay natumba, hindi na nakagalaw, at mabilis na kinaladkad ng nilalang papasok sa kakahuyan. Nang habulin nila, biglang nawala ang anino at ang natira lamang ay mga yapak sa putik na dahan-dahang naglalaho. Dinala ni Apo Isko si Felisa at ang ilang matatanda sa isang kubo sa gilid ng ilog. Doon nakatira si Lola Damiana, isa sa MGA pinakahuling babaylan sa kanilang lugar. Ayon kay Lola Damiana, ang nilalang ay hindi lang aswang kundi isa raw itong balanakon, isang sinaunang uri ng halimaw na kumakain ng laman at kaluluwa. Pinaniniwalaang mula pa ito sa lahi ng mga datu na sinumpa bago pa dumating ang mga Kastila. Ang tanging paraan, sabi ni Lola Damiana, ay ilapit siya sa liwanag ng apoy ng buhay. Isang ritual na gumagamit ng dugo ng hayop, langis ng niyog at dasal na nakalimutan na ng marami. Sa gabing iyon, nagtipon ang buong baryo. Nagalay sila ng puting manok at ang dugo nito'y inihalo sa langis ng niyog. Habang nagdarasal si Lola Damiana, may mga batang umiiyak dahil ramdam nila ang bigat ng hangin. Parang may nagmamasid mula sa kakahuyan. Bigla pumutok ang lampara ng isa sa mga bahay at may nakita silang anino na nakasilip sa bintana. Isa itong sundalo, nakangisi, ngunit nang tumapat sa liwanag, kita nilang ang ngisi ay umaabot hanggang tenga at ang dilay mahaba at nangingintab sa dugo. Sumubok ang mga kalalakihan na itaboy ang nilalang gamit, ang sibat na may langis at asin, ngunit mabilis itong naglaho, parang usok na tinatangay ng hangin. Nang akala nilang tapos na, bigla na lang bumagsak ang isang kabataan sa gitna ng plaza. Nang silipin, wala na itong buhay, at sa kanyang dibdib, nakaukit ang mga salitang hindi maintindihan
parang sinaunang baybayin. Isa itong babala, sabi ni Lola Damiana. Hindi siya aalis hanggat hindi siya nakakakuha ng kaluluwa. Kinabukasan, dumating ang mga balitang may isa pang baryo sa kabilang pundok na naglaho ng walang bakas. Ang mga kubo'y naroon pa rin, pero wala ni isang tao, pati mga hayop ay nawala. Ang ilang nakakita ay nagsabing bago sila mawala, nakarinig ng malakas na tawanan mula sa kakahuyan. At sa kanilang mga bakuran, may mga bakas ng paa na papasok sa lupa, hindi palabas. Isang gabi, habang natutulog si Felisa, nagising siya sa pag-iyak ng bata. Sa labas ng kanilang kubo, nakita niyang may batang babae na hawak ang isang manika. Ngunit nang lumapit ito, natigilan siya. Wala itong mukha. Tanging balat na makinis ang naroon. Biglang dumating ang anino ng sundalo. Mula sa likod ng bata, nakatingin kay Felisa, sabay ng halakhak na nagpatayo ng balahibo niya. Agad siyang hinila ng kanyang ina at sinara ang pintuan. Sa labas, narinig nila ang kalabog ng mabibigat na yabag na paikot-ikot sa kanilang kubo. Napagpasyahan ng mga matatanda na gamitin si Felisa bilang pain. Ayon kay Lola Damiana, malakas ang liwanag sa dalaga, kaya't palaging sinusubukan siyang lapitan ng nilalang. Lalagyan siya ng langis at dugo ng hayop bilang proteksyon, habang ang mga lalaki ay magtatago sa paligid, dala ang sibat na isinawsaw sa langis at asin. Ngunit mabigat ang loob ng kanyang mga magulang. Kung mabigo tayo, sabi ng kanyang ama, baka anak ko ang kunin niya. Dinala nila si Felisa sa gitna ng kakahuyan, kung saan madalas naririnig ang halakhak. Sa una, katahimikan lamang ang naroon. Ngunit pagsapit ng hating gabi, may dumating na malamig na hangin at biglang umulan ng maliliit na bato mula sa itaas. Mula sa dilim, lumabas ang sundalong walang mata, hawak ang isang bata sa balikat. Dahan-dahan itong lumapit kay Felisa. Nang handa na itong sumunggab, tumalo ng mga lalaki at sinibat ang katawan. Umuga ang lupa sa lakas ng sigaw ng nilalang. Bumagsak ito, ngunit hindi tuluyang nawala. Mula sa sugat ay lumabas ang usok na mabaho at ang katawan nito'y nagbago mula sundalo. Naging payat na tao na ang balat ay parang papel at ang mga kuko'y mahaba. Sinundan nila ang halimaw hanggang sa isang malaking kuweba na matagal nang iniiwasan ng mga taga-baryo. Sa loob, naamoy nila ang nabubulok na laman. Nakita nila ang mga bangkay ng bata at matanda, nakahilerang parang mga alay. Ngunit ang pinaka-nakakatakot, ang ilan sa mga bangkay ay gumagalaw pa, parang hindi tuluyang patay. Nang pumasok sila ng mas malalim, biglang nagsara ang lagusan ng kuweba at doon nila narinig muli ang halakhak, mas malakas, mas malapit at tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. Hindi pa ito tapos, bulong ni Apo Isko. Hindi natin siya kayang patayin. Kailangan natin siyang ikulong. At nagsimula ang ritual ng pagkukulong gamit ang apoy, asin at dugo ng hayop. Isang sinaunang paraan upang ibalik ang nilalang sa ilalim ng lupa. Sa loob ng kuweba, naglatag si Lola Damiana ng bilog gamit ang asin at dugo ng baboy. Sa gitna nito'y inilagay ang 3 sulo na galing sa dagta ng punong almasiga. Habang nagsisimula ang dasal, nagsimulang gumalaw ang mga bangkay na parang binubuhay ng isang hindi nakikitang lakas. Ang halimaw ay nasa sulok, sugatan, pero nakangisi, nakatitig kay Felisa. Hindi niyo ako kayang ikulong. Ako ang taggutom ng lupa, sigaw nito. Ngunit habang tumatagal ang ritual, napansin nilang umiinit ang paligid. Ang halimaw ay unti-unting nadadaganan ng bigat, para bang may pumipigil dito. Nagsisigaw ito at sumakit ang tenga ng lahat dahil sa tunog na parang galing sa bakal na pinupunit. Hindi pa rin sapat ang ritual. Tumayo si Apo Isko at tinaga ang kanyang braso. Inialay ang sariling dugo sa apoy. Lalo pang lumakas ang liwanag sa loob ng kuweba at nagliyab ang paligid ng halimaw. Ngunit kapalit nito, biglang bumagsak si Apo Isko ng hihina. Tapusin niyo na habang ako'y may lakas pa. Mahina niyang bulong. Si Felisa naman, tila hinihigop ng nilalang ang lakas. Ang kanyang balat ay nanlalamig at ang kanyang matay unti-unting namumula. Hawak siya ng kanyang ina. Umiiyak habang patuloy ang dasal ng mga matatanda. Sa huling sandali, nang isawsaw ng isa sa mga lalaki, ang sibat sa apoy at itarak sa dibdib ng nilalang, isang malakas na pagsabog ng usok ang bumalot sa kuweba. Narinig nila ang huling halakhak, mahaba, malalim, at parang may kasama pang daan-daang tinig.
Pagkatapos tumahimik ang lahat. Nang dumilat sila, wala na ang halimaw. Tanging abo at amoy ng nasunog na karne ang naiwan. Ngunit sa dingding ng kuweba, nakaukit ang mga salitang baybayin na hindi nila maipaliwanag. Pagbalik nila sa baryo, inakala nilang tapos na ang lahat. Ngunit sa gabi ring iyon, nagising ang mga tao sa malalakas na iyak ng mga bata. Wala namang batang nawawala, pero lahat ng bata ay sabay-sabay nagising, umiiyak, at sinasabing may sundalo raw sa labas ng bintana. Nang silipin ng mga lalaki, walang tao sa paligid. Ngunit may mga bakas ng paa ng sundalo. Basa ng dugo, papalayo mula sa baryo, patungo sa kuweba. Kinabukasan, nagising si Felisa na may kakaibang marka sa kanyang braso. Parang bakas ng kuko. 3 guhit na nakabaon sa balat. Sabi ni Lola Damiana, hindi tuluyang nawala ang halimaw. Nakakulong lamang ito at si Felisa ang naging susi ng kanyang pagbabalik. Habang nabubuhay ka, anak, lagi kang hahanapin ng nilalang at kapag namatay ka, babalik siyang muli. Nang marinig ito ng kanyang mga magulang, labis silang natakot. Mula noon, naging mahigpit ang pagbabantay kay Felisa lalo na tuwing gabi. Dumating ang mga Amerikano sa baryo at nagtayo ng pansamantalang kampo. Inanyayahan nila ang mga tao na lumipat doon para mas ligtas. Ngunit may ilang tumanggi, natatakot na baka hindi nila maintindihan ng mga banyaga ang sumpa ng kanilang baryo. Isang Amerikanong sundalo ang nagsabing nakakita siya ng aninong sundalo sa gubat, nakatayo ng matagal at nakatingin sa kanila. Nang lapitan niya, bigla itong naglaho. Ang mga Amerikano ay nagduda. Inisip nilang guni-guni lang iyon ng digmaan. Ngunit para sa mga taga-baryo, alam nilang hindi ito imahinasyon. Ang nilalang ay nagmamasid pa rin. Makalipas ang ilang buwan, napilitang lumisan ang pamilya ni Felisa kasama ang ibang mga tao dahil patuloy ang bakbakan sa Leyte. Iniwan nila ang baryo, ang kuweba at ang alaala ng kanilang laban. Ngunit bago sila umalis, muling nagsalita si Lola Damiana. Hindi natin siya pinatay. Ikinalong lang natin siya sa ilalim ng lupa. Kapag nakalimutan ng susunod na henerasyon ang mga dasal at ang apoy ng pagsasara, babalik siya. At mula noon, kumalat ang kwento ng aswang ng Leyte noong panahon ng giyera, isang kwentong hanggang ngayon ay binubulong-bulong ng mga matatanda tuwing gabi ng bagyo. Makalipas ang halos 70 taon, bumalik sa baryo ang apo ni Felisa, si Ramon. Galing siya sa Maynila at nagpasya siyang bisitahin ang lugar na pinagmulan ng kanyang lola. Sa kwento ng pamilya, palaging binabanggit ni Felisa ang halimaw ng gubat, ngunit hindi ito pinaniniwalaan ng marami. Pagdating niya, halos wala ng tao sa baryo. Iilan na lang ang nakatira, karamihan matatanda. Sinalubong siya ni Mang Ernesto, isa sa pinakamatandang residente. Sabi ko na nga ba, babalik ka? Dugo ng Felisa ang dala mo, bulong nito. 1 linggo matapos dumating si Ramon, biglang nawala ang isang dalagita sa baryo. Sabi ng mga kapitbahay, huli siyang nakitang naglalakad pa uwi bandang 6:00 ng gabi. Wala ni isang nakakita kung saan siya nagtungo. Kinabukasan, may nakatagpo ang sapatos at damit ng bata sa gilid ng gubat. May bakas ng paa, ngunit hindi pa palabas. Lahat ay papasok sa kakahuyan at doon na naglaho. Ang mga matatanda ay nagsimulang magbulungan. Bumalik na siya. Nang gabing iyon, nakarinig si Ramon ng kakaibang ingay mula sa gubat. Akala niya ay alon ng hangin. Ngunit habang nakikinig, unti-unti itong nagbago, naging halakhak, mahaba, mabigat, at parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Nang lumabas siya ng bahay, nakita niya ang mga aso sa baryo na nagwawala, humuhukay ng lupa, na para bang may gustong ilabas. At sa malayo, may aninong sundalo na nakatayo sa gilid ng kakahuyan, nakatingin direkta sa kanya. Dinala ni Ramon si Mang Ernesto sa kanyang bahay at kinausap. Doon niya nalaman ang katotohanan. Hindi tuluyang nawala ang nilalang. Ikinalong lamang ito ng ritual sa ilalim ng kuweba at habang buhay si Felisa, hindi ito makalabas. Ngunit nang mamatay si Felisa, humina ang pagkakakulong. At tiningkyang wala na siya, ang dugo ng kanyang mga inapo, ang tanging inaamoy ng halimaw. Ikaw ang hahanapin niya, mariing sabi ni Mang Ernesto. Nagdala si Ramon ng flashlight at pumunta sa kuweba na kinuwento ng lola niya. Sa bungad pa lang, naamoy na niya ang mabahong amoy ng nabubulok. Sa loob nakita niya ang mga lumang marka sa dingding, mga ukit na baybayin,
at mga larawan ng tao na parang alay. May mga kalansay din na nakahilera. Tuyo at durug-durug na ang buto, at sa pinakaloob may natagpuan siyang abo na parang hugis tao. Doon siya nakarinig ng pabulong na boses. Dugo! Dugo ang kapalit. Kinabukasan, isa na namang lalaki ang nawala. Isa siyang magsasaka na nagpunta sa bukid. Sa gabi, natagpuan siya ng mga bata, nakahandusay sa gilid ng ilog, buhay pero walang malay. Nang silipin, ang kanyang tiyan ay may 3 guhit parang kalmot. Bago siya tuluyang mawala ng ulirat, ang nasabi niya lang ay, "May sundalo." Tinatawag niya ako. Muling tinipon ni Mang Ernesto ang mga natitirang matatanda. Katulad ng ginawa ng kanilang mga ninuno, naghanda sila ng asin, langis ng niyog at dugo ng hayop. Ngunit mahina na ang kanilang lahi, kakaunti na lamang sila. At wala na ang babaylan. Iminungkahi ni Ramon na siya mismo ang sumama sa ritual. Naniniwala siyang dala niya ang dugo ni Felisa at iyon ang susi para muling makulong ang halimaw. Sa huling gabi ng kanilang pagbabantay, dumating ang halimaw. Hindi na ito naganyong sundalo. Ngayon, isa na itong matangkad na nilalang, payat, nakalabas ang mahahabang kuko at ang matay pula. Ngunit sa kanyang katawan, suot pa rin ang lumang helmet ng sundalo, basag at kalawangin. Lumapit ito kay Ramon nakangisi. Sa wakas, dugo ng Felisa, muling umalingaw-ngaw ang halakhak at sabay na kumulog ang langit. Sa mga baryo sa Leyte, lalo na sa mga liblib na lugar, madalas ikwento ng matatanda ang tungkol sa mga sundalong hindi nakabalik. Sabi nila, hindi lahat ng namatay nung giyera ay namahinga. May ilan na kinuha ng dilim at isa roon ang naging aswang. Ayon kay Mang Ernesto, ang nilalang ay hindi basta halimaw lamang, ay sa itong sundalo na nagkasala noong giyera. Pumatay ng inosente para makaligtas. Dahil sa kasalanang iyon, isinumpa ang kanyang kaluluwa at ang katawan niya ay naging sisidlan ng gutom na walang hanggan. Pinulong ni Ramon ang matatanda sa baryo. Doon nalaman niya na sa bawat henerasyon, laging may nawawala o napipinsala tuwing sumasapit ang buwan ng Hunyo, ang buwan ng kasaysayan ng digmaan. Hindi ito alamat lang, sabi ng isang matanda. Kung alamat lang, bakit may mga nawawala pa rin hanggang ngayon? Dagdag pa ng isa. Ang mga matatanda ay naniniwala na hanggat hindi nakakahinga ng hustisya ang mga kaluluwang pinaslang noong giyera, mananatiling gumagala ang aswang. Habang naglalakad si Ramon pauwi, naramdaman niya na may sumusunod sa kanya. Paglingon niya, may aninong nakauniporme ng sundalong hapon, nakayuko at walang mukha. Sa sobrang takot, tumakbo siya hanggang sa bahay ni Mang Ernesto. Pero nang dumating siya roon, sabi ng matanda, "Hindi mo iyon naiwasan, Ramon. Kapag pinapakita niya ang anyo niya, ibig sabihin pinili ka na niyang sundan." Lumapit kay Ramon ang ilang pamilya sa karatig na baryo. Nagpatunay sila na totoo ang kwento. Dahil noong nakaraang taon lang, 3 bata ang nawala sa gitna ng gabi. Wala ni isang natagpuan kahit kalansay. May isang nakaligtas, si Ben isang binatilyo. Ayon sa kanya, dinala sila sa isang lumang trench ng sundalo. Doon nila nakita ang isang matangkad na nilalang, payat at may mga kuko. Isa-isa nitong kinuha ang mga bata at siya lang ang nakatakas. Upang patunayan sa sarili na hindi alamat lamang ang lahat, pumunta si Ramon sa lumang gubat kung saan may naiwan pang trench at mga hukay. Kasama niya ang ilang kabataan na hindi naniniwala. Pagdating nila roon, nakita nila ang mga bakas ng kamay sa lupa. Mahahaba, parang kalmot ng hayop, may mga piraso ng lumang uniforme. May kalawang na helmet at isang bungo na tila pinigtas ang panga. Isa sa mga kabataan ang nagsabing, "Pakagawa lang ng mga tao to para takutin tayo." Ngunit nang bumalik sila, wala na ang kabataang iyon. Sumunod na gabi, buong baryo ay nakarinig ng iyak ng bata. Paulit-ulit mula sa gubat. Lahat ay natakot, walang naglakas loob lumabas. Ngunit nang umaga, nakita nila ang isang batang lalaki na nakahiga sa gilid ng sapa. Buhay ito pero mahina at ang buong liig niya ay puno ng sugat na parang sinipsip ng matulis na bagay. Nang magising siya, ang tanging nasabi, "May sundalo." Pinapasok niya ako sa dilim. Napagdesisyonan ng matatanda na muling gawin ang sinaunang ritual ng mga ninuno. Gumamit sila ng asin, langis ng niyog, bawang at mga orasyon na iniwan pa ng babaylan. Ngunit may kulang ang alay ng dugo, sabi ni Mang Ernesto. Kung walang handog mula sa dugong may lahi ni Felisa,
hindi matatapos ang sumpa. At iyon ay si Ramon lamang ang meron. Sa unang gabi ng ritual, lumakas ang hangin, nagliparan ang mga paniki, at umalingaw-ngaw ang halakhak ng nilalang. Nakita nila itong nakatayo sa dulo ng gubat, nakatingin sa kanila. Hindi ito umatake, pero nag-iwan ng boses na dumagundong sa buong baryo. Hindi ninyo ako matitinag. Ako'y bahagi na ng inyong kasaysayan. Alam ni Ramon na siya lang ang susi. Inalay niya ang kaunting dugo sa bato ng kuweba, kung saan dati kinulong ang nilalang. Nang pumatak ang dugo, lumindol at nagliyab ang mga kandila. Narinig niya ang sigaw ng nilalang, mahaba at puno ng galit. Ngunit hindi ito tuluyang naglaho, bagkus mas lumakas, at lalo pang nagpakita ang anino sa baryo. Sa huling tala ng kwento, sinabi ni Mang Ernesto, ang aswang ng Leyte ay hindi basta halimaw. Isa siyang paalala ng dugo at kasalanang iniwan ng digmaan. Hanggat may dugong Felisa na hindi tapos ang misyon, mananatili siyang naglalakad. At hanggang ngayon, sa ilang baryo ng Leyte, may mga nawawala pa ring bata tuwing Hunyo, palaging sinisisi sa alamat. Ngunit para sa mga nakakaalam ng totoong kasaysayan, hindi alamat ang lahat. Sa isang pagtitipon ng mga kababaihan, nagsalita ang isang matandang hilot na kilala sa baryo bilang Lola Benita. Ayon sa kanya, noong kabataan niya raw, may isang buntis na kliyente na palagi niyang dinadalaw gabi-gabi. Isang beses, napansin niya na may matandang babae na palaging nakatambay malapit sa kanilang bahay tuwing gabi. Maputi ang buhok, payat at tila mahina, pero tuwing dumadaan, nakatitig ito ng matagal sa tiyan ng buntis. Isang gabi, napansin ni Lola Benita na wala ng anino ang matandang iyon. Nang tiningnan niya ng maigi, doon niya napagtanto. Hindi tao ang kaharap niya, kundi isang aswang na nagpapanggap na matanda. Simula noon, nagsimula siyang magdala ng bawang asin at gunting tuwing pupunta sa bahay ng buntis para protektahan ito. Ayon sa matatanda, ang mga uwak sa baryo ay hindi basta ibon. Madalas daw, ito'y nagiging anyo ng mga aswang para magmasid sa kanilang mga biktima. Kapag may nakita kang uwak na paulit-ulit na lumilipad sa bubong ng bahay ng isang buntis, tiyak na may aswang na nakamasid. May isang kwento si Mang Resti na noong bata pa raw siya, may buntis silang kapitbahay na lagi nilang nakikitang pinupuntahan ng uwak. Isang gabi, sumugod sila ng kanyang ama at kapatid, dalang itak at pinagtatabuyan ng uwak nang tamaan ito sa pakpak. Hindi bumagsak ang ibon, bagkus ay umiyak ng parang tao at biglang naglaho. Kinabukasan, isang babae sa kabilang baryo ang nakita nilang may sugat sa balikat, ang pinaghihinala ang aswang. Isang bahagi ng baryo sa Leyte ang nakaranas ng kakaibang trahedya. Sa loob ng isang taon, 3 bata ang biglang nawala ng walang bakas. Sabi ng matatanda, kapag walang dumudugo, walang bakas ng pakikipagbuno, at walang nakikitang katawan, hudyat iyon na aswang ang kumuha. May isang ina na halos mabaliw sa paghanap sa kanyang anak. Isang gabi, na naginip daw siya na nasa isang kuweba ang bata niya, umiiyak at tinatawag siya. Nang ikwento niya ito sa matatanda, sinabi nilang iyon ang paraan ng bata para ipahiwatig na kinulong siya ng aswang. Ngunit kahit anong ritual ang ginawa nila, hindi na nakita ang mga bata. Ayon sa mga kwento, kapag may asong itim na palaging nakabuntot sa isang bahay at hindi umaalis kahit anong palo, tiyak na hindi ito karaniwang aso. Minsan daw, may mag-asawang magsasaka na palaging sinusundan ng isang aso tuwing umuuwi sila sa bukid. Pinapalo nila, tinatadyakan pero bumabalik pa rin. Hanggang isang gabi, sinundan nila ito at nakita nilang biglang nag-anyong tao ang aso. Isang babae hubad at tumatawa ng malakas. Napatakbo ang mag-asawa at mula noon ay hindi na lumabas ng gabi ang buong pamilya nila. Sabi ng mga lolo at lola noon, hindi basta katang-isip ang mga kwento ng aswang. Totoo raw sila at ginagamit lang ng mga tao ang salitang alamat para hindi masyadong katakutin ang mga bata. Ang mga ritual na gaya ng paglalagay ng bawang sa pintuan, asin sa paligid ng bahay at gunting sa ilalim ng unan ay hindi daw basta pamahiin, kundi sinaunang paraan ng depensa laban sa mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao. At hanggang ngayon, tuwing may bagyo, gyera o sakuna, sinasabi ng matatanda sa Leyte, kapag mahina ang tao doon lumalakas ang mga nilalang. Isang matandang hilot, si Aling Perla,
ang nagsabi na minsan daw, habang tinutulungan niya ang isang babae sa panganganak, may kumalabog sa bubong ng bahay. Lahat sila'y natakot. Nang sumilip sila sa labas, nakita nilang may malaking anino na parang tao na may pakpak. Agad siyang nagtaboy gamit ang buntot, pagi na stingray tail at dinasala ng ama namin. Nawala ang anino at ligtas na ipinanganak ang bata. Sabi niya, iyon na raw ang huli niyang pagtulong sa panganganak. Dahil pakiramdam niya ay siya ang tinutugis ng mga aswang. Ayon sa matatanda, may kuweba sa kabundukan ng Leyte na hindi basta pinapasok. Ang sino mang naligaw doon ay hindi na nakalalabas ng buhay. May mga mangangahoy daw na minsang pumasok at nakakita ng mga kalansay at buto ng bata. May isa raw na nakaligtas at nagsabing may nakita siyang mga nilalang na hindi tao. May mahahabang kuko at pulang mata. Simula noon ipinagbawal ng mga matatanda ang paglapit doon. Noong dekada 50, may isang buntis na biglang nagising isang madaling araw na walang laman ang kanyang tiyan. Sabi ng mga kapitbahay, wala silang narinig na iyak ng sanggol, wala ring dugo, para bang nawala lang bigla ang bata. Simula noon, pinaniniwala ang aswang ang kumuha at kinain ng sanggol. Ang pamilyang iyon ay umalis sa baryo at hindi na bumalik. Isang gabi, nakakita ang mga tao ng isang babae sa gitna ng palayan na tila may kinakain. Nang lapitan nila, nakita nilang hilaw na karne at dugo ang nasa kamay nito. Agad nila itong tinaboy at ipinahiya sa buong baryo. Simula noon, hindi na nakita ang babae, sabi ng matatanda. Hindi siya tao, kundi isang aswang na pinilit mag-anyong kapitbahay. Kaya hanggang ngayon, sa mga baryo ng Leyte, nananatili ang mga pamahiin, bawang sa pintuan, asin sa bintana, gunting sa ilalim ng unan, pag-iwas lumabas tuwing hating gabi. Hindi raw ito basta tradisyon, kundi pananggalang laban sa mga nilalang na matagal nang gumagala. Sabi ng matatanda, unti-unti raw nabawasan ng mga aswang nang pumasok ang mga misyonero dahil dala nila ang krus, dasal at ritual na pangtaboy. Ngunit hindi raw ibig sabihin na nawala na sila. Nagkubli lang daw sila, naghihintay ng panahong muling magugutom ang kanilang lahi. Bago pumanaw si Lolo Andres, isang veterano ng giyera, ikinuwento niya na noong panahon ng Hapon, hindi lang sundalo ang kanilang kalaban. May mga gabi raw na habang nagbabantay sila, may naririnig silang iyak ng bata sa kakahuyan. Pero kapag nilapitan nila wala namang tao, naniniwala siyang ginagamit iyon ng mga aswang para akitin sila. Hanggang sa huling hininga niya, sigurado raw siya totoong may aswang sa Leyte. Kapag mahina ang tao, doon lumalakas ang mga nilalang. Ito ang kasabihang iniwan ng mga matatanda. Kapag may digmaan, gutom o sakit, doon muling lumalabas ang mga aswang. Sa mga sumunod na dekada, tila natahimik ang baryo. Hindi na gaano naririnig ang mga kwento ng nawawalang bata o buntis. Pero sabi ng matatanda, hindi ibig sabihin na wala na sila. Tinatakot lang daw nila ang mga bata para mag-ingat. Ngunit ang mga nakarinig ng sigaw sa gabi, ang nakakita ng uwak sa bubong at ang nakaramdam ng malamig na hangin sa dilim, sila raw ang makakapagpatunay na hindi lahat ng kwento ay katang-isip. Kasi ngayon, ang kwento ng mga aswang ng Leyte ay naiiwan na lang bilang salinlahi ng matatanda sa kanilang mga apo. Ngunit sa bawat tahimik na gabi, kapag may asong tumatahol sa kawalan, may uwak na lumilipad ng paikot-ikot, o may buntis na biglang nagkakasakit, bumabalik ang takot. Sabi ng matatanda, ang aswang hindi nawawala, naghihintay lang. Maraming salamat po sa inyong pakikinig mga kaibigan. Hanggang dito na lamang muna ang aking kwento. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating pagbabalik tanaw sa kwentong bayan ng mga aswang. Kung nais nyo pa ng mas marami pang katulad na kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share para mas marami pa ang makapakinig. Muli ako si Sir Frey, hanggang sa susunod na kababalaghan. Magandang gabi po sa inyong lahat.